Sabi tayo dati yun. Oman, dinurunan kami na. Betul na kami. Ayo lang ito na drone mo Jordan eh. Method kami.
Belaka. Ha? Rigat dito yun. Tako mo, bayan. Hindi, tingnan talaga. Dito sa Junan. Puro na niya minaw. Nagrigat yun. Dito na yung amin. Kiraman, dito na rin. Bakit? Ayun ang miso na doon mag-jual ka ni. Method kami. Nimet ni durun na pa. Ah, Pakambang ka. Ha? Up, up, up. Nakata tayo na eh. apa ate? Tingnan mo yato. Ha? Makamukha mo ito na. Sa Junan. Paang kayo na. Ala, doon mo ba dito? Jalan sa Dwight. Ha? Paang kayo na. Kini lang. Rigat, sikaw ka na. Hindi kami gatan na talaga.
ang ganda. Ang ganda, men. Ang ganda. Ang ganda. Wow. Wow.
Ala, siguro mo man. Diyan lang side whale. Ha? Mga puso na, kayo na. Sayo, pero lang. Ito mo kami ni Inay. Meron.